guys, andito ako sa kusina again. So, meron akong ano dito guys. Oh, mag-adobo ako. Adobohin ko tong manok. Chicken, yung paa. Yung leg ng drumstick. At saka mag-steam ako ng broccoli para makakain din si Francine. Natutulog na si Francine guys. And time check, it's actually already 12 noon at yun nga, late na ako makakaluto ng lunch. Gutom na din ako guys. Ano lang ako nito, prepare ko lang siya, tapos lulutuin na natin at saka magkwikwentuhan tayo guys. Gusto nyo bang malaman yung story ng aking buhay? Yung sa mga nagtatanong kung sino si Ella, sino siyang anak, ayun. Ikukwento ko guys, pero hindi lahat. Actually, hindi ko feel talaga na i-open to sa inyo kasi, you know, parang yung past, ayoko na siyang balikan at moving forward na tayo. At saka since merong mga nagtatanong, ilang comments na talaga yung mga siguro mga new viewers ko or new viewers or sa yung mga napapadpad na sa aking channel at saka nakakapanood video ko at nagtatanong kung sino si Ella. So, prepare ko lang muna to siya guys, tapos habang inaantay kong maluto, i-chika ko na sa inyo kung anong mga pangyayari sa buhay ko before ko na-meet si Frank. Pero konti lang guys kasi, kung ikwento natin lahat since the beginning, baka maabutan tayo ng 30 minutes or even maabutan tayo ng ilang oras magkwento. So, let's just make it short para sa ating video na hindi siya masyadong boring. So, wait lang guys. Tapusin ko na muna to. So, ayun guys. Naglilinis na ako ng manok. Naiyak-iyak ako guys. Maano pala magkwento ng naiyak-iyak ako sa sibuyas guys. Nililinis ko yung manok muna. Pinatanggal ko yung ganito guys niya. O parang yung parang ewan ko ba, para yung mucus niya. Ay, mucus. Hindi, parang yung niya, yung ligas-ligas ito guys, yung niya sa sa karne, para kasi sabi kasi ng tita ko before, yan daw ang nagdadaga, ay malangsa daw yan, kaya kailangan mong i-remove kung ganito, para siyang sipon. So ayun, remove ko lang siya, tapos lalagay ko na to siya guys. Ito na natin, 5 piraso lang yan. So let's do it. So ayun na guys, nakasalang na ang ating chicken adobo. So as I promised na i-share ko sa inyo, ito na. Wait lang guys, close ko muna to kasi kumakain ako ng Oreo kasi nagutom talaga ako eh. Nag-ano lang kasi ako kanina, yung toast lang at saka nag-coffee. Close ko lang to para dili mahupas. Oreo yan ni Ella. Kumain ako kasi para hindi tayo mag-hypo dito. So ito na yun guys. So ayun nga, hindi ko na pinakita kung paano ko ginawa yung adobo kasi yung adobo ko guys, napaka-simple at saka baka yung iba-iba tayo ng style pagluluto, kaya ayaw ko siya ipakita kasi very simple lang siya. Natutunan ko lang to sa mama ko at saka yun. Well, anyway. So, ito yung ang kwento ng aking buhay before Frank. Year 2016, was 4th year high school. I was working as I'm a working student guys in a canteen, school canteen, pero kilala lang siya ng kapatid ko, ng aming eldest, yung asawa niya. Basta long story, basta working student ako when I was on 4th year high school. Then I was just 16 years old that time. Then pag-graduate ko, nag-apply ako ng trabaho, yung sa Gaisano
Gaisano Mall. Yung Gaisano Mall. Ay, Gaisano Center pa yun, hindi pa yun mall. Yung sa aming city. Tapos, I'm running 17 that time. I'm running 16, 17. Basta yun. Yeah. Tapos, inano ko yung, hindi ba sa Pilipinas, pag under 18 ka, hindi dapat, hindi ka allowed na magtrabaho. So, sasabihin ko talaga to, sikreto to. Isa to sa talagang secret ko nung kabataan ko. Yung edad ko guys, inano ko na para matanggap ako sa trabaho. Nagpanggap ako na I'm already 18 years old. And since I'm tall guys, para sa isang Pinay, at 16, matangkad na ako. Basta ayun na yun. And then, yun nga, nagtrabaho ako guys after that. Then, 6 months lang yung contract ko, pero yung may kasi yung auntie ko sa probinsya nila, just 45 minutes away from our city. Pumupunta ako doon since I was a kid. And yun nga, sa pagkatapos ko mag-work na matapos yung contract ko, parang lagi na lang ako nagta-travel, pumupunta sa friend ko, pumupunta sa auntie ko, kasi may kaibigan ako doon guys, na related lang din sa amin, relative lang din namin. So ayun, 17 na ako that time. Yeah, 17 na ako that time. And may nakilala ako, isang lalaki na yun pala ang mag-change talaga sa aking buhay. Yung feeling mo guys, yung feeling mo na akala mo yun na yun, pero hindi pala. Around that age guys, akala mo tama ka na sa mga ginagawa mo. Pinagsabihan na talaga ako ng sa ibang kilala ko na wag yan, wag siya, kasi ayun, basta yun na yun. When I was 18, pinanganak ko si Ella. I'm only 18 years old guys nang pinanganak ko si Ella. So, ayun, pero by that, hindi ako marunong mag-story eh. Pero basta yun, naloko ako guys ng isang lalaki na akala ko siya na, pero hindi pala. Nung nabuntis ako, hindi na siya nagpakita. Pero kilala siya ng buong province. Hindi ng buong province, kilala siya sa lugar. So yun, hindi na siya nagpakita, hindi na siya tumetext sa akin. Yung niloko ka lang talaga guys pa. Yung sa at first, yung sa kasisimula nyo lang, like promises and all, andyan lahat, kung pwede pa lagi libro, nandyan na lahat sa libro. Pero pag yun, nung nabuntis ako, nawala siya ng parang bula. Pero hindi ako hindi ako hindi ako nagpunta sa kanila or sa kanyang family na buntis ako. Hindi kami ganoon ng family guys. Kaya by that time, yung ate ko, kasi nung naging kami, nag-aaral na ako ng college guys. So ayun, I'm studying already that time nung kami pa. Tapos first year pa lang ako at sa first sem pa lang, at saka nabuntis ako. Yun na yun. At hindi pa natapos ang first sem, alam ko na nabuntis ako, pero tinapos ko talaga ang first sem kasi sayang yung tuition ko. That time guys, yung ate ko, nasa abroad na siya, pinaaral niya ako, at yun nga, nabuntis ako, kakaano talaga. Pero yeah, yun, nanganak ako ng 18 years old, and yun, single mom. Pero hindi namin inano yung lalaki na kailangan mong magsuporta, kailangan mong ganyan guys. Anak ko siya sa pagkadalaga, at walang forever sa aming dalawa ng papa niya. And then yun, instead na maano ako, kasi nabuntis ka, naging single mom ka, instead na maano ako na yung parang guys, na mag-stop na lang, magtrabaho na lang. My sister, which I'm really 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 thankful sa kanya, dahil sa kanya hindi ako maging ganito. Siya talaga yung nag-pursue, at yung mama ko na tapusin ko yung pag-aaral ko. So, tinapos ko yung pag-aaral ko guys. Hindi
naging hadlang ang pagiging single mom para oh, okay, oh my god, naging emotional ako. Hindi siya hadlang para hindi mo tapusin yung mga pangarap mo sa buhay. So, si Ella, yung mama ko ang nag-alaga sa kanya. Kung napapansin nyo guys, hindi mama yung tawag niya sa akin kasi lumaki siya, mas kasama niya yung mama ko. Andyan ako sa bahay, pero alam nyo naman guys, yung nursing guys kasi, busy siya, lagi kang lagi kang loaded ng schedule. Kung sino yung mga nursing dyan, relate kayo. So, kasi sa bahay, ang tawag na sa akin, Jean. So, and then si Ella, by the time when she start talking, ang lagi niya lang nadidinig sa family namin, Jean, something like that. So, that's why, ang tinatawag niya sa akin is Gigi. Kasi that time, hindi siya marunong hindi niya nasasabi yung word na Jinjin. Yun yung nickname ko. So, ayun. Kaya Gigi yung tawag niya. Kaya kung minsan sa video ko, hindi niyo siya nadidinig na nagsasabi ng mama. Pero parang siguro sa kanya, kasi mas nagmamama siya sa mama ko. So, ang tawag niya sa mama ko, Mami Rose, yun. At sa akin, Gigi, hanggang sa nakasanayan na niya at lagi ko siyang sinasabi na mama ka sa akin kasi ako yung mama mo, pero hindi talaga. So, I think, and then ngayon dito guys, yung stepdaughter ko din, kasi sila dito guys, hindi talaga sila yung nagtatawag ng ate, kuya, hindi sila nag-auntie, ganon. Ang stepdaughter ko din, tawag yan sa akin Jean, kaya yun, natuluyan na talaga yung Gigi guys. So, ayun. And then, ayun na guys, I was single mom when I was 18 years old. Pero pinatuloy ko pa din yung pag-aaral ko. And then, at hindi ko pinagsisihan na nakilala ko yung si Mr. X. Si wrong guy. Hindi ko siya pinagsisihan kasi kung hindi sa kanya, walang Ella. Kung hindi sa kanya, hindi ako magmamature. Alam mo yun guys, yung nasa stage ako ng life ko nung pagkabuntis ko na naging parang naging mas yung straight yung paningin ko sa buhay. Sabi ko, tatapusin ko yung pag-aaral ko at one day magiging proud din yung ate ko at yung family ko sa akin kasi kahit sa pagsubok na to ng aming buhay, sa aming family, hindi ako yung black sheep guys ha. Ako yung parang kung hindi ako siya nakilala, hindi ako maagang mabubuntis. Yun, alam niyo yun guys. Meron talagang mga taong ganyan na walang plano sa buhay. Paano lang at that time he's I think 21 years old, at that time I'm already 16, 17 years old. So alam niyo yun, yung mga age na ganyan. So ayun, isa lang siya sa mga lalaking walang paninindigan sa buhay. May mga time na sinasabi ko sa sarili ko na I'm really still glad na andyan yung may mga time, most of the time, sinasabi ko talaga sa sarili ko na I'm really thankful na andyan yung pamilya ko sa nung nangyari yun. Alam niyo yun, hindi nila ako pinabayaan, hindi nila instead na yung iba sabi, magtrabaho ka kasi may anak ka na, hindi, pinatuloy nila ako ng pag-aaral, which is, pinagsasalamat ko talaga yan sa aking pamilya. So, ayun na guys, hindi ko na dinitalye yung kwento ng aking past guys kasi ewan ko kung paano ko siya ikwento, basta alam nyo na guys, yun nandun ako sa stage ng life ko nang nabuntis ako ni Ella. Akala mo yun na, pero hindi pala. Pero kung pinanindigan niya ako, walang frank na kuan. Kung siguro na ako ngayon, for sure hindi ako nakatapos. For sure siguro ilan na yung anak ko. Kasi ang bata ko pa noon, di ba? And siguro ang hirap namin kasi isa siya
ewan, ayoko magsabi ng masasama tungkol sa kanya. Pero I just hope talaga sa kanya na makakita siya ng kanyang happiness din. So, ayun, kasi basta ayoko na ikwento lahat. And then, kasi nasa huli lagi ang pagsisisi, guys. Kaya yung sa mga dyan, nag-aantay ng kanilang forever, meron talagang nakatadhana sa akin, guys. At ang sa akin, yun si Frank. Kung naniniwala kayo sa tadhana, speechless ako pag kasi hindi, ayoko talagang pag-usapan yung past ko kasi napaka talaga, isa talaga siya sa, yung sa main, talaga ng buhay ko. Ayun na guys, yung kwento ng aking buhay. Little bit lang siya na kwento ng part ng life ko, guys. So guys, papakita ko na sa inyo yung adobo ko. At dito na yun, guys. Malapit na siyang maluto. See? Ayan. And then, wait guys. Ano ko yung camera. Ayan na siya, yung broccoli ko, kakalagay ko lang at andito yung adobo ko. Yung version ko ng adobo. Ayan natin. Pinaano ko lang siya guys para mawala yung sabaw-sabaw konti. Ayan. Adobo natin. Tsaka yung rice ko. Ayun. So, inaantay ko lang yung ko guys, yung maluto. Yan, inaantay ko lang maluto yung rice, broccoli. Hindi pa. Malapit na siya maluto. So, ayun. And so, I think I will i-end ko na yung video guys kasi siguro mahaba na siya. And then, so, ayun guys, kung may gusto pa kayong malaman about sa kwento ng aking buhay. So, ito lang yung masasabi ko before ko i-end yung video, yung mga katulad, yung mga kagaya sa akin, kung may ano man kayo guys, yung ito lang masasabi ko, wag nyo i-stop wag kang humintong abutin yung mga pangarap mo sa buhay nang dahil lang sa, for example, like me, nang dahil lang dyan. Nagiging emotional ako pag pinag-uusapan ko yung past ko kasi, may mga bagay talaga na hindi ko naranasan nung nasa college pa ako. Like for example, after ng class, may mga kaibigan ka, syempre, sinasabi nila, ini-invite nila ko, tala, mag-pizza tayo, punta tayo dun. Hindi ako nakakakaano ng ganyan guys, nakaka-experience talaga. Hindi naman sa hindi nakaka-experience, pero most of the time talaga guys, hindi ako sumasama sa mga ganyan kasi nga may anak na ako. Kailangan ko umuwi ng bahay pagkatapos ng klase ko para at least naman matulungan ko yung mama ko sa pag-aalaga kay Ella. So, ayun lang, ito yung masasabi ko, wag kayong mawala ng pag-asa sa buhay na abutin yung mga pangarap nyo at saka wag nyo irason yung pagiging single mom na magiging na lang kayo, kawawa sa buhay. Alam niyo yun. At kung ang lalaki, kung mahal ka ng lalaki, paninindigan ka niyan kahit ano pa ang mangyayari. At wag maniniwala agad sa mga promises guys, lalong-lalo na pag bata pa kayo at hindi pa kayo marunong mag-stand ng inyong sarili. Huwag agad-agad maniwala, huwag ibibigay lahat. Huwag ibigay lahat ng basta-basta. So, ayun lang. Then, pray talaga. I think, pinagdasal ko kasi yan si Frank guys. Pinagdasal ko yan na sana may lalaking, kung yung lalaking papakasalan ko, sana mabait. Yung guys, package yun. Inano ko talaga guys. Mag-pray talaga. Suggestion, ko lang talaga na pag talaga, yung buhay mo, mo talaga, yung ilapit mo din sa Diyos dahil naniniwala talaga ako na kung meron kang pananalig sa Diyos, yung buhay mo magiging
yung ano, i-guide ka talaga niya sa tamang mga desisyon sa buhay. At saka, so ayun na guys, ayoko nang magpangaral sa inyo. Basta ayun na yung kwento ng aking buhay. So next time guys, who wants to know, gusto niyo bang malaman kung paano kami nagkilala ni Frank? Comment down below guys kung gusto niyo malaman kung paano kami nagkilala ni Frank. Naku guys, kung alam niyo lang yung love story namin. Kasi alam niyo na yung pag ano ka kasi, pag may experience ka nang nasaktan, hindi ka kaagad naniniwala sa ano. So ayun na. See you again next time guys. Yun para, thank you all for watching, and don't forget to like and subscribe and click the notification bell down below so kung updated kayo sa vlog ng aking buhay. So that's all for today. Thank you all for watching, and I hope to see you again on the next video. Bye bye and have a good day everybody.